back to my channel, and for today's video, papansin nyo, naka-pink ako at naka-blue ang boyfriend ko. So, may dahilan yan kung bakit. Kasi, ito ang sobre kung saan malalaman kung ano ang gender ng baby ng best friend ko. So, dahil ako magpe-prepare ng gender reveal explosion box, so, kaming dalawa ang unang makakaalam ko anong gender ng best friend ko. Basic boy. 1, 2, 3. No, ipon. It's a girl! So yun guys, ako kasi yung gagawa ng explosion gender reveal. Papakita ko sa inyo kung paano siya gawin. And kung gusto niyo nakita, stay tuned!